Paano ang tamang pag-install ng Soffit? Things you will need: Number 1, riveter. Number 2, electric drill. Number 3, metal scissors. Step 1. Sukatin ang 𝗂𝗚's effective length. Ito ay mula sa sidings hanggang sa loob ng end molding. Ito ang magiging haba ng Soffit. Gupitin ang excess portion ng Soffit kung mayroon. Sa paggupit ng Soffit, nagkakaroon ng dent sa bended portion. Hilutin ito gamit ang pliers para maibalik sa dating bend. Step 2. Ipasok ang magkabilang dulo ng Soffit sa loob ng magkabilang end molding. Butasan sa nakatagang portion ng Soffit at ikabit gamit ang blind rivets 5 by 32 inches by ½ inch. Step 3. Ang Steeltech Soffit products ay may lapping na sa magkabilang side. Kaya automatic na mag-aayos na ang lapping kapag ipapasok na ang mga susunod na Soffit. Step 4. Ulit-ulitin lang ang pagkabit hanggang matapos. Kung ang haba ng Soffit ay less than 1 meter, every other panel ang paglalagay ng blind rivets. Kung more than 1 meter, every panel ay dapat i-secure gamit ang blind rivets. Step 5. Nakabit na ang Steeltech Soffit. Architectural benefit: more aesthetic ease. Structural benefit: less vacuum effect at sealing during heavy winds. And we are done. To order, please call or text our hotline numbers.